Master, no, nandito tayo sa, sa Tipunan Village, uh, Taguig Tagig City, no. Okay, so hahanapin natin yung ano, no, yung uh, uh, bahay ng ating minamahal na customer mga kamaster, okay? Hey. Jo malubak ka master no. ka master no, nandito na tayo sa uh, Katipunan Village sa Western Bikutan, Tagig City no. So, ito yung mga gamit natin. So, ito yung Electrolux. Uh, galing to ng Cavite no ang history nito ay uh, binunot lang ng ating minamahal na sa Merden nung binalik na ina uh, pinlag na ulit ay nawala na yung ano no nung lamig so oh. chenek ng ibang technician daw then yung mga wire daw sa likod ay hindi na naibalik so yan ang tutuklasin natin mga yung mga kamaster okay So, ayon ka master no. Uh, tingnan natin. Ito yung sinasabi ng ating minamahal na customer na hindi binalik ng mga electrical parts no, yung nag-check na isa nating kababayan na technician ano. So, yung capacitor, yung running capacitor niya ay hindi na naibalik no. Aww. Ay din, kung ating mapapansin, ay bukas na rin yung kanyang uh, controller. So, ito na naman yung lagi kong sinasabi mga kamaster, no? Paalala po dati, natin doon sa ating mga kababayan na technician na kapag tayo mag-check, ay siguraduhin po natin na, ano, no? Na, ibalik natin na maayos. Okay, kung saan nakakunek yung dapat tay uh, ibalik, ay ibalik natin doon sa dati. Okay, mga kamaster, sa so, paalala lang ulit, okay? Para pagka may ibang technician na mag-check, eh, hindi basta-basta mga ngamote. Okay kasi may mga kababayan natin na pagkaganyan, mga sabog-sabog na yung wiring nahihirapan no dad oh although may wiring diagram naman tayo pero paalala lang ayusin natin yung ating trabaho then ibalik natin sa dati kung hindi natin kayang gawin ibalik natin sa dati okay mga kamaster para doon kasi nakikita yung yung kalidad ng ating trabaho okay mga kamaster. Yes, so troubleshoot na po muna natin bago tayo mag-proceed sa mechanical Uh, sa electrical muna tayo mag-focus mga ka-master, okay? So, ayan mga ka-master, no? uh, nandito na tayo sa likuran ng ating uh, refrigerator Ang unang-unang-unang -una natin uh, i-check pagka mga ganitong uri ng sakit Ay lagi kong pinapaalala Ay yung electrical parts component Okay? Bakit kanya? Bago tayo doon mag-proceed sa uh, mechanical Mag-electrical muna tayo kasi yung binabayaran ng customer sa atin, kasama lahat yon, Okay? Kasama yung evaluation ng unit doon. Tama po ba? Kasi hindi natin, hindi ta, hindi natin ginawa, yung dapat ginagawang protocol na evaluate mo muna yung ano, yung refrigerator para malaman natin kung anong sira at kung saan ang gagaling yung sira. Okay? Kung nag-jump ka doon sa pag-repair, okay? Nag-jump tayo doon sa pag, okay? sa pag hindi inignore natin yung pag-evaluate ng unit, tapos, pag saksak mo, may problema pa rin yung compressor. So, sino si sisisihin? hindi ba po tayo? Okay, so, protocol, ang gagawin natin ay i-evaluate natin yung uh, electrical component ng ating uh, refrigerator. Kasi, ang sabi ng ating minamahal na customer ay namamatay yung compressor, no? Pumipitik daw. So, tina natin kung saan nanggagaling yung problema, mga kamasar. Okay? So naghanda ako dito ng ano, ito na yung ating multimeter. Uh, multi -tester. Then unang-una nating i-check ito. Simulan muna tayo dito sa basic, no? Sa grounding check. Okay? So kasi bago naman ang lahat, nagsisimula dito. So dito rin tayo rin tayo magsimula sa grounding check mga kamaster, okay? A few moments later. So ayun mga kamaster, no? Uh, check na natin yung unit. Punta tayo dito sa continuity muna tayo, okay? Okay. So, line to ground tayo, no? Line to ground. Hanapin natin yung grounding ng unit. Yun, no? Okay. Isang linya. Okay. So, sa madaling sabi, walang sayad itong ating linya papunta doon sa controller. Okay? So, tanggalin natin yung controller. Ang gawin natin, actual din, actual din natin yung uh, compressor. Okay? So, meron tayo ditong flat screw. Then, kapag natanggal na natin mga kamaster, ay Check natin yung resistance windings ng ating compressor kung pasok pa nga ba o hindi no kasi magre-relate tayo doon sa trouble history ng refrigerator no kaya nga sa sa messenger pa lang habang maaga pa lang ini-interview ko na yung customer kung anong nagisira para at least pag uh, yun, know, problema ano Para halimbawa, mga kamaster, pumunta ako dito sa site, at least meron akong idea kung saan ako banta mag, mag, magagalaw-galaw, no? Kaya sa messenger pa lang, uh, ini-interview ko na yung customer kung ano naging history problem para at least meron tayong idea, okay? So, since na namamatay daw yung compressor, nagtitrip, tinitrip ng overload, so tingnan natin ngayon kung pasok pa yung winding resistance ng ating compressor, mga kamaster, okay? So ayun mga master no, uh, naghanda ako dito ulit ng ika nga uh, naman na crocodile clip. So lagi kong pinapaalala, yung crocodile clip ay napakahalaga sa troubleshooting. Bakit? Kasi ito siya nagbibigay sa atin ng magandang data no. Kasi kung ito lang ilalagay mo doon sa terminal, minsan kasi di ba na nanginginig yung ano natin, yung ah uh, kamay so minsan nagbabago yung data hindi natin alam kung ano nga ba ang tama no? Kaya, pero sa pamamagitan na ito ayan uh, di, di ba intact siya then lagay natin dun sa uh, insulated na ano no na bagay dito kasi minsan nakukuha yung resistance ng ano semento okay Then, lagyan natin sa resistance, sa ohms. Okay. Then, check na natin. So, yung pinakataas na ano, na part ng compressor natin, terminal, ay yun yung common. Okay. Ngayon, ang tanong, eh, asan dyan yung starting tsaka running? O, di alamin natin kung saan banda. O, common muna to unknown. So, mayroon tayong na, nakukuha ng 7.1. Okay? Ngayon, pag nilipat ko yung itim na sa kabila at mababa, ibig sabihin yun yung running. Okay? Lipat ko. 14. O, kanina 17. Ngayon 14. So, ibig sabihin yun yung running. Okay? O, yung una-una, yun yung starting. Ulitin natin. So ganun lang po kadali. Napakasimpleng ah uh, uh, napakasimpleng ano pag identify ng ano uh, starting tsaka, kasi starting tsaka running kasi ibang mga kababayan natin hirap na hirap talaga no na mag uh, recognize ng common starting running. So gano lang. Check natin ulit from common to starting. meron tayo nakukuhang kukuhang 17.1 17.1 rather okay 17.1 so lipat ko yung uh, ano natin uh, test prod na team dun sa running okay 17.1 plus 14.4 point so, four. Ina na yon mga kamaster. 17.1 Plus 14.4 Okay So ililipat na natin yung common dito sa starting Meron tayo na 30.4 So kwentahin muna natin mga kamaster no? Para sigurado tayo So ayun mga kamaster no? Uh, dapat may makukuha tayo 31.5 Okay Ohms So, ang ating nakukita dito ay 60.3. Okay? Sabi sabihin, mababa na yung ating resistance windings ng ating compressor, mga kamaster, no? Oh, so, no! eh, ang tanong, kamaster, bakit? Bakit bumaba? Anong naging dahilan? Ay, ang dahilan po niya, mga kamaster, ay yung uh, biglang uh, uh, pagba brown out then biglang pagpasok ng ating ano no uh, ating kuryente So, although may mga uh, protector tayo dito, so minsan kasi, minsan, nalulusutan tayo. Nalulusutan itong mga overload protector natin, ano. So, kaya, uh, minsan, nasisira yung compressor, no. At least, mga kamaster, meron tayong baseline, ano. Baseline na tinatawag before and after. Okay? So, meron tayong nakukuha ng 30.1, 30.2. Supposed to be dapat 31.2. 5. Okay? So, uh, may problema tayo dito sa, ano mga master na no? sa compressor windings. Mababa na. Okay? hindi, so, ko na, hindi ko naman sinabing sira. Mababa na. So, sa madaling sabi, pasira na rin. Papunta, doon sa, papunta na rin to doon sa uh, pagkasira. Okay? So, at least, dito pa lang may nakikita na tayong problema, no? Eh, itong baba, oh. 30.2. Kung 30, kung 31.5 yung overall na total ng ating resistance windings ay uh, dapat may makukuha din tayong kung 31.5 dapat makukuha tayong at least 32 o 32 point, ah, uh, 31.9, 31.8, ganun. Magan good resistance 'yon. Pero pag kaganito, down value na yung ating resistance mga kamaster, okay? <muling noise> Okay mga master so since na na-check na natin yung resistance windings check naman natin yung ano grounding ng ating compressor okay so set natin to sa continuity grounding check tayo no common to ground So good starting to ground. Wala. Running to ground. Wala. So, wala. Ibig sabihin, hindi short yung ating compressor. Okay, mga kamaster? Then, ang susunod natin ay yung ito ng mga uh, controller na ito. Yung mga protecting uh, device na ito. Yung OLP. Check natin. Okay? So, ayun mga kamaster, no? check natin yung overload protector niya. Tanggalin muna natin to. Okay then. Nasa continuity tayo ah. Ano? Check natin 'to. So, good pa 'yung ating overload protector, no? So, check naman natin 'yung ano, PTC. Niya. So, ayun mga ka-master, no? Uh, check muna natin yung uh, PTC niya. Okay. Uh, kailangan lang natin ng uh, flat screw na maliit. Then, pull out natin. Okay. Then, check natin. Tayo sa resist ah, resistance. Sa continuity. So, kailangan nasa... Ano tayo, no? Nasa continuity tayo. Ito magkabilaan. Good pa yung internal nya. Okay. Dito good pa. Okay. So, kung ating mapapansin, no, sunog nga eh. No? Ibig sabihin talagang umiinit yung ating compressor. No? Bakit? Maaring, yun nga, yung sinasabi ko sa na mababa ng resistance ang ating compressor. No? Then, ang susunod natin i-check ay yung kapasitor. So, ayan mga kamaster, master no? Uh, check din natin yung kapasitor niya So, meron tong value na 4 microfarad, mga kamaster. master Okay, so, bago natin i-check, short muna natin. Mayakit iti-tipa may to eh. Para sigurado tayo na wala nang kuryente dito sa kapasitor. So check natin. Set natin sa microfarad. Check natin. Mga na nasa, sa microfarad tayo. 3.2 microfarad. So, ibig sabihin, although 4 siya, plus or minus 5%. Yung 5%, yun yung tolerance, mga kamaster. Okay? So, at least man lang kahit mga 3.5 eh, no? 3.5 man lang sana. Yan, no? Ayun, okay, mga kamaster, no? Tapos na tayo dito sa electrical. Ang gagawin natin ay proceed tayo dun sa loob ng uh, rep, no? Tingnan natin. Okay. So, ito ay uh, na-check na rin ng ibang technician. No? Yan o. Oh. Hinihila lang ito eh. Then, may dalawang turnil yan dito mga kamaster. Okay. So, tingnan muna natin. palasin muna natin to para makita natin yung lobo. Okay. Mga kamaster, no? Uh, kung ating mapapansin ang ating cameraman ay si Sir. No? O, pakilala muna natin. Mga kamaster, no? uh, ito yung refrigerator. So, si Sir muna ang hahawak ng ating ano, no? uh, camera. Kasi si Sir po yung ano, si Sir po yung si Sir Bins. Si Sir Bins po yung nag-recommend sa atin dito sa ating minamahal na sa no? Si Sir po ay isang technician din. Okay, ka kung ating mapapansin si Sir ay uh, tuwang-tuwa sa araw nito sa pagkata uh, uh, nakita niya na tayo ng aktwal ng personal na gumagawa ng refrigerator. Paalala po, si Sir Bins po ay technician din. Gumagawa din po siya ng refrigerator. Si isa lang po si Sir sa ating mga kababayan na ating nabigyan ng uh, inspirasyon sa paggagawa ng refrigerator kaya oh, yes, hindi matawaran ang kasayahan ng ating minamahal na si Sir Vince na makita tayo ngayon araw na ito ng personal mga kamaster no. Yahoo! Pero sa araw na ito, si Sir Vince muna 'yung magiging cameraman natin, okay? Sa so, mga kamaster no, mo na natin 'yung takip. So, ayun mga master no? Kung ating mapapansin, ay bago na tong ano, no? Thermodist. No? Ayan, no? So, yun nga. Check pa rin natin yung thermodist, mga kamaster, no? Kasi nga, problema nito ay, ah, uh, mababa yung resistance winding sa ating compressor no then kung ating mapapansin ay talaga nga naman na nagalaw na talaga ng ibang technician to napalitan na ng thermodisc okay then check natin yung ano yung heater mga kamaster okay so ay eh, mga kamaster no check muna natin yung heater niya, then yung kanyang thermodisc Okay, pasok pa yung ating heater then check natin yung ano point 1.1 ohms mga master no 1.1 ohms so ay mga master no so ang gagawin natin ngayon um bibigyan ko kayo ng medyo maganda-gandang uh, troubleshooting guide okay so ang gagawin natin papaanda rin natin yung unit nang walang load ng thermodist at saka heater okay Yahoo! so doon natin malalaman kapag ka nagtitrip yung compressor at o uh, o oh, oh, ulitin ko Papandre natin yung unit na walang load ng thermodist tsaka yung uh, heater. Okay? Kapag, kapag hindi nag-trip, ibig sabihin, may problema yung connection natin ng heater tsaka thermodist, Okay? Pero pag nag-trip at hindi naman nakalaga yung dalawang component na to, ibig sabihin, may problema pa rin tayo sa ibang linya. It's either dun sa compressor, mga kamaster. Okay? A few moments later. So, ayun mga kamaster, no? i-actual natin yung ating refrigerator. Balik na natin to para mapa-under natin. So, ayun mga kamaster, no? On na natin. Para magkaalaman, puputok naman yan. On. Uy. 1.5 yung starting niya. So, tingnan natin kung, kung gumagana yung blower sa loob. Oh. Oh, no. So hindi gumagana mga kamaster no. So tingnan natin ngayon doon sa board. So ayun mga kamaster no. Ito na yung board na ng ating uh, Electrolux. Okay? Oh, ito kasi yung pinaka mainboard eh. Ito yung motherboard ng ating Electrolux no. So ito yung nandito lahat. Ito yung sa ano, sensor oh dito. Okay. Then ito yung relay ng ating compressor. Okay, then check natin tong power supply kung may pumapasok na power supply dun sa ano no, sa sa board. Okay, so ipa-plug natin, then aktwal natin tingnan natin kung may pumapa pumapasok na uh, kuryente dito sa board mga kamaster, okay? So ayun mga kamaster no, check natin kung may uh, pumapasok na voltage sa board. Okay, meron may 230 volts. Okay mga kamustahan. So tingnan natin ngayon yung relay. Okay, yung relay para uh, malaman natin kung buo pa yung relay kasi sa relay ng compressor malalaman natin na kung nagsi-switch pa nga ba siya. Kasi kung sa relay pa lang may problema na e di hindi niya talaga papapaandarin yung compressor kung sa relay pa lang ay hindi niya na si-switch, okay? Mga master no, pinunod ko muna itong board kasi kailangan wala tayong connection dito. Kasi actual natin, ano, hindi natin padadaanin sa board. Okay? Then, meron ako dito pang testing. Actual natin ng, ano, 220 yung, ano, yung ating uh, compressor, no. So, may dala, may dala ako dito mga mga bubot. Yan, no. Okay. Actual natin para malaman natin kung ano nga ba talagang problema. Okay? Sito ito ay talaga si ko pa, mga kamaster. No? Ayan, kung tingnan mo naman no, kung gaano siya ka, di ba? Actual natin. A few moments later. So, ay mga kamaster, no? kabit muna natin to Then, actual natin yung compressor no? para talagang magkaalaman. Then, plug na natin. So, ayun mga ka-master no? Umanda rin yung compressor. Okay. So, mayroon tayo na hukuha 1 point. Bumababa, bumababa. Ayan. Size specs niya ay 0 point. Ah, 1.21. Pero huwag ko maniwala dyan. Hindi totoo yan. Oh, yes, daddy. Yung si yung 1.21 mga kamaster, huwag kayo maniniwala diyan, no? Sinasabi ko sa inyo, huwag kayo maniwala sa 1.21 yan. hindi to totoo yan. Lagi kong nag encounter yan, yung 1.21 napakataas niyan mga kamaster. Okay, ang ang rated talaga nito siguro, ano lang uh, 0.92 hanggang 0.80. Ayun oh. Tama ako, di ba? 0.71 nga eh. So tingnan natin yung ano, tingnan natin yung ating uh, filter dryer o oh, diba tahimik yung ating compressor okay naman mga master no o oh, kita mo tahimik yung ating compressor pero yun nga paalala ko mababa na yung ating resistance windings okay oh, yes, hindi ko sinabi daddy. sira paalala ko lang mababa ang resistance windings ng ating compressor So, yan o. Oh. na natin ng, ano ah, ng uh, 220. Okay. So, stable naman yung kanyang, ano, yung kanyang, uh, ah Okay. So, tinan natin sa loob. So, ayan mga kamaster, no, kung ating papapansin, no, nagigero na yung ating, uh, freezer, Oh, evaporator. So, sa tulong ng ano sa tulong ng blower dapat gag uh, ano yan niyan dito Okay? Ayan, oh. So, wala tayong problema sa compressor part. Okay? Kina mo naman, oh. Gano'ng kaganda, oh. You Kina know? mo. Yellow. Pwede pakasalan pakasala, oh. <laughs> no? Ito lang, ang problema natin. Yung mga pinaglalagay nila dito, mga abubot, oh. Yung thermodist, bago na. Yung... Kaya mo ko ba oh. bakit nilagay nila tong ano na to? Tinexting siguro nila yung fan. Ayan o, oh, 220 o. Oh. Malamang pumutok to. Ayan oh. Okay, so nagigelo naman. Ang kailangan lang diyan para lumamig yung ating freezer ay ito. Yan, no? para may may distribute niya yung malamig na hangin mga kamaster no, na nanggaling sa evaporator. So, at least nandun, nandun na tayo sa ano no, nandun na tayo sa isang part na may malinaw na tayong ano uh, may malinaw na tayong nakikita ngayon na uh, output Okay. Ayan. So, ito yung mga gustong gusto ko mga kamaster, no? yung mga troubleshooting. No? So, ayan No? Unti-unti na siyang uh, nag -yelo. Okay. Unti-unti na nag -yelo. Then, ibig sabihin, good yung ating compressor. Pero, paalala, sabi ko nga sa inyo, mababa ang resistance windings. Okay. So, kailangan lang niya lang ng blower. So, ang problema natin, ang duda ko dito ay yung board. Mga kamaster, no? Ayan, kung ating makikita. Gumagana pa rin siya, no? Ayan, yellow na siya, oh. So, ang kailangan lang nito ay, ano, no? Uh, ika nga, eh, uh, blower para lumamig. So, ang nakikita kong problema dito mga kamaster ay yung board, yung relay ng board no. So pwede naman natin i-bypass to pero hindi na rin natin mabibigyan ng garantiya. Okay, so bilhin na lang natin ng bagong board mga kamaster. Okay? Kasi dito nagmumula ang problema eh sa board na to eh. Kapag kasira ang relay mo, asahan mo na intermittent function yung ating ano uh, compressor. Okay? So ay mga kamaster no, Uh, gumagana pa rin yung ating ano uh, refrigerator ngayon. So meron tayong 0.94. Okay, then inactual natin yung compressor ng 220. May overload protector naman may relay. So ang sentensya ko dito ay board na mga kamaster Okay? Oh, yes, so ganoon lang po kadali mag uh, ano no mag uh, identify ng problema sa mga ganitong electronic board na kagaya ng particular tayo sa Electrolux, no? Okay, so try natin mag-order ngayon sa ano uh, sa Electrolux mga kamaster, okay? So, ayun mga kamaster, no? Tingnan mo natin sa loob bago natin shutdown. So, uh, i-double check natin yung ano, yung kanyang uh, fan mga kamaster, okay? Kita niyo naman, nag siya. Then, i-off na natin to mga kamaster, okay? So, di ba? Hindi mo makukuha talaga yung 1.21. Huwag kayo maniwala dyan mga kamaster. Yes, sa 1.21 na yan. papalo lang siya ng mga 0.96 okay so off na natin at least ngayon uh, nalaman natin na may problema na talaga yung board yung relay kasi kanina pumipitik-pitik yung ano eh, yung relay so pwede pa namang iparepair yan pero alam mo naman pag pinirepair yan hindi mo na rin mabibigyan ng garantiya na tatagal pa okay mga kamaster so ganoon lang po delay eh, mag at uh, troubleshoot. So, hindi na tayo magpo, magpo, mag, mag, uh, uh sa pagre-repair ng mechanical, ano, sa reprocess. So, ganun lang po ka kabilis at kadetalyado yung ating ginagawa ngayon. Sabi ko nga po sa inyo, mga kamasara, hindi po ako direktang nagre-reprocess, no. So, ini-evaluate muna natin yung uh, system particular doon sa electrical. So, may nakita tayong problema sa board. Then, yung mga controller na yun, may problema na rin. So, at least, di ba? Sa unang pagkakataon, eh, hindi nagastosan yung ating customer, no? Na bonggang-bongga, ikaw nga. Eh, kung nag tayo agad dun sa, ano, sa pagre reprocess tapos pagsaksak natin, ayaw palang umanda ng compressor kasi nga, may problema yung board. So, kawawa. Kawawa tayong dalawa, yung customer, pati ikaw. Tayong gumagawa kasi nga, hindi natin na it ng maayos yung unit, no? So ayan, okay na po 'yan. Um, naka ano pa rin siya, naka direkta na pa rin siya sa ating uh, dinala na ano no, na sentensyador. Okay? So magpapalit po tayo ng board. Ito. So, i-orderin pa natin ito sa Electrolux, mga kamaster. Okay? So, ito po kasi ay non-frost. Okay, mga kamaster? A few moments later. So, ayan mga kamaster, no? Nag-request ang ating minamahal na customer na i-check muna yung blower. So, iti-check naman talaga natin yung blower na to. So, step by step lang tayo. So, set muna natin sa ano, no? Sa continuity. Kapag ka may continuity, may saya dyan. Okay? Maya-maya, check din natin yung resistance ng ito, motor. Okay? Sir, pahawak mo. Wala yun. Tagahawak yun, sir. Hawakan <laughs> Abot kamay na, no? So, ayun eh, mga kamaster, no? Check natin yung blower niya. Continuity tayo, ah. Continuity check. Grounding check. Ika nga. Ayan, oh. Ah, good. Ay, okay. good. Okay pa yan. Resistance yan, eh. Okay, so, mayroon tayo na 223 ohms. O, doon tayo sa kilo ohms. 223 ohms. So, good pa to. Okay? So, kung good pa, eh, direct na natin ang 220 kung good pa. Okay? So, ayun mga kamaster, no? tanggalin natin yung blower din actual natin ang 220. Okay? mga kamaster, no, actual natin ng 220 yung, ano, uh, motor, no. So, although good yung resistance, so, tingnan natin yung actual mismo. Kasi, minsan, madaya sa resistance. Okay. Pero, pag inactual mo, wala pala, no. Stuck ka pala. Then, ulitin ko, dun ulit tayo sa crocodile clip. Para safe tayo. Okay. Bibigyan ko kayo ng mag mag magagandang moves, mga kamaster, no. Okay, pag mayroon kayong mga hindi na ginagamit ng mga test prod, huwag nyo pong itapon. Mapapakinabangan nyo po yan pag nag-actual kayo ng 220, no? So, ito, regta po natin dito sa loob. Ayan no? Oh. Di ba safe? O, oh, ha? Then, ito naman isang pula. Lagi ulit natin. Yan, O, oh, oh di ba safe? Okay. Then, ito naman. Yung dulo, lalagyan natin dito sa pinag-splice nila. Ayan. Napaganda. Oh. Okay, tiisin natin. Yung isang dulo, dito natin. At yung isang dulo ay dito naman. Then, ito na yung output natin. Okay. Erekta natin dito. Kung gagana nga ba talaga yung motor, no? Okay. So, erekta na natin. Yung okay, mga kamastad, no? Yan, no? Magana. Tanggalin natin. Okay. Ulitin natin. O, oh, di ba? Napaka-safe yung ating ginagawa mga kamaster, no? Although kung tutuusin, pwede naman natin i-direkta eh, doon, dun, eh. Pero, hindi tayo ganun. Dun tayo sa maayos. Maayos-ayos, no? So, ayan, no? Good pa yung ating uh, blower. Ngayon, bakit hindi umaandar yung blower? Kasi nga po, sirato. Okay? Ayan, no? Fun fan, lamp, compressor, heater. Ah, wala na. 'Di ba? Kung ito palang, lang, ito toto, to, yung relay na to. Ito 'yan, yan, ito, yan, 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 ito. Relay ng compressor at saka relay ng fan, no? Relay ng heater hindi na gumana. Pasahan mo. Wala na rin 'yan. Yung ilaw nga kanina, walang ilaw eh. Kasi nga nandito lahat sa board, mga kamaster. Okay? Sa so, malinaw na may problema ang ating board. Okay? So, ganun lang po kasimple. Hindi na po tayo mapaglalalangan ng mga ganitong trouble, no? Ulitin ko. Ayan, no? Kumikikig pa, oh. Ayan, no? Kanina, hindi umaandar yung fan. Hindi umiilaw yung yung lamp doon. Hindi rin umaandar yung compressor. Pumipitik lang. So, bakit? Kasi sira nga po yung board. Sira yung relay natin. Okay? Kapag sira itong relay, relay switch na to, ng mga program na to, fan, lamp, compressor, heater, asahan mo na, hindi talaga magpapangsyon lahat yan. Kasi nandito yung pinaka-main. Ito yung motherboard eh. Diba? Eh kung hindi sira itong board, hindi sana gumagana yung fan. Kasi kanina, ulitin ko, walang ilaw, ulitin ko, walang ilaw, walang ilaw, walang fan, walang compressor. Oh, ano pang aasahan natin? Hindi sira, 'di ba? Sira na yung sira na yung ating board. So kung hindi sira ang ating board sana, ganito 'yon, no. Oh. Okay, mga kamaster? So ganoon lang po ka simple ang troubleshoot So, ayan. Sana may napulot kayong aral sa ating uh, ginawang tru tutorial ngayon no kung pa, paano mag troubleshoot at magsentensya ng uh, board sa ating uh, refrigerator na ang tatak ay Electrolux mga kamasa. Okay so yan no gumagana pa ano? yan Ulitin no? no? natin. Yan no? Okay. So Maraming salamat po sa inyong lahat mga kamaster sa pagantabay ninyo sa aking uh, YouTube channel no. So sana mayroon po kayong natututunan at napupulot na aral sa aking isinasa uh, isinasagawang video araw-araw man o linggo-linggo man o minuto man. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala mga kamaster. Asahan nyo na magbibigay ako lagi sa inyo ng mga magagandang tips. Klarado at detalyado. Yung ginagawa ko kasi actual na eh. Sundan nyo na lang mga kamaster. Okay? So, yes, ang problema na to ay board na mga kamaster. Okay? Mga kamaster, no? Uh, Napag-usapin natin namin ng minamahal na customer na uh, kasi namin, tata itatawag sana namin sa Electrolux yun. Then, napag na lang sana namin na uh, hindi na nga sana ipapagawa ng minamal na customer no kasi nga medyo lumalaki yung gastos no lalaki yung gastos nila kung papagawa then humingi naman sila ng uh, another option kung pwede pa nga daw mapagana to sabi ko pwede naman mapagana yan pwede naman manual natin yan yung lang talaga wala kang thermostat so mangyayari dyan para lang lumumig yung refrigerator mo kailangan mo lang ng, ano, ng blower so sumang ayon sila don mga kamaster no? kaya ito ang mangyayari dito hindi na natin padadaanin sa board no hindi na natin padadaanin sa board parang mangyayari uh, frost type na lang siya Yung parang manual na lang no Yahoo! so parang ganoon ang mangyayari diyan kasi mayroon naman isang mayroon naman silang isang refrigerator sa loob na sanyo ay singer na matagal na so manual na manual lang naman yun So, ang gagawin natin ngayon, uh, yun nga, napag decision na na uh, na lang natin okay so sabi ko nga pero wala wala walang thermostat yan so pumayag naman sila ang gagawin nila nila pag kapal na lang nila no kaysa naman anya eh hindi nila magamit sayang naman kung ipapakilo nila to kasi medyo atrasado sila mga kamasa sa presyo ng ano no ng uh, board sa Retrolux no So, eh magkano na naman ang nila neto. So, halos konti na lang. Uh, konti na lang ang presyo para alam mo yun makabiluit ng bago kaya ang napag na nila na na lang okay pero wala tong thermostat mga kamaster no so ang mangyayari dito i-rewiring natin to ng manual okay a few moments later so, okay, mga kamaster no uh, modify tayo ng ano ng uh, wiring so gagawin na lang, natin tong manual no manual frost okay so although wala na tong thermostat mga kamaster okay So, gagawin natin to from no frost type to frost type. Okay, so, lakas ng airplane, ah. Okay, so, sabi ko nga, mag-modify tayo. Okay, mga ka-master, no? Uh, kinabit na natin to. So, nag-modify tayo ng, ano, no? ng uh, wiring. Then, dito rin sa valve, sa valve. Then, dun sa, ayan, yan. yan. Nag-modify tayo. Then, check natin, no? kung okay nga ba yung ating ginawa. Kasi ko co convert natin to from uh, frost type uh, from non-frost to frost type, okay? Uh, plug na natin. Kung talaga nga bang aprobado ang ginawa natin, no? Okay, then itong crocodile clip natin. Okay. Tingnan natin. Dito natin. Okay, then yung isa. Sana ba yung isa? Ayan. Dito. So, recta natin sa 220. Okay, pagka umilaw to, kapag ka nirecta natin sa 220, then umilaw at nagkaroon ng fan. So, okay na yan. Ang puproblemahin na natin yung connection ng compressor. Okay, so... Okay na siya. Then ang gawin natin, correct na natin 'to sa 220. Okay? So paalala mga master, no. At ito ay ginagawa lamang ng ano, no, ng mga simpleng tao, Gaya ni master, no. So, correct na natin, puputok naman 'yan eh, 'yan, oh. No? Okay? Okay, tingnan natin 'doon. Kung umilaw at gumana 'yung fan. Ayun oh. No? You know? Oh. oh. ha, pwede, pwede. So ngayon, hindi na siya automatic, manual na siya mga kamaster, no? So ito 'yung ilaw natin. May ilaw na. So ito 'yung connection natin, ito 'yung termination ng wiring natin mga kamaster, okay? Okay, silipin natin. Ayun, no? Oh, ilaw na. Okay, ang poproblemahin na lang natin ngayon yung termination naman ng compressor. So, abangan nyo yan mga kamaster, okay? A few moments later. O, so, ayan mga kamaster, no? Ito yung connection natin. Okay, so, bago natin ito ikabit doon, papakita ko muna sa inyo. Okay, so ito yung plug nyo, no? Saan yung plug? No? Wala yata, muwi na yata. toto, ito, ito. ito. ito, ito eto okay so nagpalit na lang kami ng uh, plug ng ating minamahal na customer kasi maliliit yung terminal no so ito kasi saktoan lang so yan tingnan nyo basic basic electrical fundamental refrigeration Yahoo! okay so yan ang wala lang dito mga kamaster ay thermostat Okay, kung may thermostat yan, walang problema sana yan. Kahit pa paano sana, may protection din yung compressor. No? Pero ang problema nga kasi ngayon, eh, napag na na, manual na lang. So, isa naman tayo kukuha ng thermostat dun sa dito, sa tagig, no? So, pwede naman balikal, pwede naman hindi. Kasi may meron man tayong ito, relay, tsaka overload protector. Okay? So, basic refrigeration, kabit na natin. Yan yung electrical mga kamaster, okay? Na Rahim, Assalamualaikum niyo sa ating mga kababayan sa Middle East no. Sa araw na ito makaka-master na no? nandito tayo sa uh, West uh, Bikutan uh, Katipunan Village. So may nakagawa na naman tayo ng ano no, ng isang refrigerator na Electrolux. Kinonvert natin ng uh, automatic to, from automatic to uh, manual. So nandito po ang ating mga minahal na minamahal na customer. Kita niyo naman dalawa. So unahin po muna natin si uh, Sir Henry ay si Sir Vince. Uh, ito po siya. Hello guys, good afternoon. Uh, eh nandito ngayon si Kamaster sa lugar namin kasi yung may problema yung brother-in-law ko sa kanyang rep. So, inano ko, ni in ko siya nga kung gusto niya ipagawa doon na sa legit na uh, technician. So, yes, sabi ko, daddy. ni-refer ko kay Kamaster. So, agad-agad naman, gin-PM ko si Kamaster and nag-ano naman siya, nag-usap kami sa messenger uh, sa ngayon, nandito na siya ibigay eh, eh, ko yung pan sa aking brother endo nga uh, siya magpaliwanag about siya hey, nga rin uh, magandang hapon po sa ating mga taga-subaybay kay ka Master ako po ay si Jerome Uxinio isang kliyente ni Master actually si Master nirekomenda nire sa akin ng bayaw po si Ben Adira ngayon, tinawagan namin si Master at dumating naman dito. Pero bago bago ang mga pangyayari, itong rip ko kasi pinagawa ko na ito sa ibang teknisyan. Ngayon, walang nangyari, gumastos lang na ako ng tira. So ngayon, nung malaman ni Vince na gano'n, uh, nirekomenda niya ako kay Master at nakita nyo naman kanina sa vlog niya, yung proseso ng pagkagawa maayos naman. So yung na out kanina na yung sira talaga ay yung board Uh, sunog ata yung board kagagawan siguro yung unang technician na nagkabaliktad baliktad siguro yung kabit nila ng uh, heater at saka yung isang ano yon yung thermostat. Ter so ngayon in effect sumabog yung ano yung board. So ngayon yung board pag inorder mo sa Electrolux may kamahalan din. Aww. So kung ano ko kung ituloy ko yung pagbili ng board uh, medyo laki ang aabutin. So, mas maganda pa nalang bumili ka ng bago. So, I decided not to buy the board. But, to ano, direktahan na lang, dinirekta na lang, direct. So, mabukti naman, mat magaling ito si Kamaster. Yahoo! Nagawa niya ng paraan. <laughs> Napagagawa na ng paraan na i-dinirekta eh, niya. Wala ng board board, wala ng heater, wala ng thermodest. Uh, diretso na siya. So, yun nga lang. Uh, with frost na, hindi na siya no frost. Pero okay lang. At least, ngayon, nakita ko, malamig na yung ref. At salamat kay Kamaster dahil napakagaling niya talaga. Super. Hindi matatawaran ang galing niya. Kaya kayo rin, kung makita nyo itong vlog na ito, subukan niyo rin si Kamaster para malaman niyo rin kung gaano sa kagaling talaga. <laughs> so, so Kamaster. Ka, ka, Maraming salamat po sa inyong lahat at magandang araw po. Approved, ka Kamaster.